Sama na nga, ako ning i-share sa inyo ha kay bisan pa man gani na kamon ay heard with kayo pero puya gikas pagsugod pa nato grabe binugay na to sa una. Huwag kita magdahom-daog ta. Bisan ako kung dahom miyor ko eh. Di ba mo kasi lagi mo na miyor? Itong patron San Antonio de Padua. Gagay na nag-share na ako. Grabe din kami nagruso ni San Antonio. No? Ano man? Kini nakadungog na siya uban na niya ang isulti sa inyo. Pero huwag din tinukod. Magpalit ako ano yung taa. Yung akong asawa ko palito man yung nakapati man. Okay, laong ba kayo ni dire? Ano ko ba? Urus bil, masih ko patrak na itong idam dire. No? Magbilin na kwarta ipagtambal. Mana naman na basta tikuan. Di ba? Okay. So, niya maghimo tagbalay nga gamay nga naka kusina. Siya ka naman. Yung kung kayo ni Pistasyon nyo, pag-ihaw talagang baboy, kaya pakaon ang skupris na mura ng taga-bukid. Duha na may ito nag-istrayanay. Na ikatulo ito nakadungog. Si San Antonio de Padua. Pagpakan sa San Antonio de Padua. Siya nakatuluan ito. Ingon na siya na himuon tadi kang yun kaya pakaunon na yung pobre. Kung pinagkabantay mo, malipay may kumukita ninyo diri. Ikas pagsungko na ito, di ba? Pagsungko na ito, 2010 noon, atin, hapit matanda rin magkuhan. Stampede, di ba? Kitagkang kayo, 2010. Pistas 2010, wala pa man tanto. Kaya mo ito victory party, June 13. Pero pag 2011, mo na niliri nga, pati pag kasada diri, puno na din sa kuhan. Kanang buffet, no? 19. Kapan, ganyan na sikat rin. Diri. Tukag pasahero, ilan na yung asawa. Na pamilya na ka. Yung primero, di ba kinamukao din eh, kaya nagdago. Dito na sunahan, ka na nagahikay. Ito, pinatakdan na nakatuburan ko. Hikay naman, nakalagay ito sa may lumboy na pa eh. Di nakamot din yung mga sikat riders. No? Yung pagka 2013, eleksyon ng Mayo, pagkahon yung pista. Sus, hindi na, hindi ko rin ang kapuntahan. So, pag-abot kayo, timban niyo ito na mahapit. Nagkabot pa dito, dagan ito atong supporter. Mir. Ano sa mga? Ito mga pagkagnaong mir, wag ito mong tanin ito, naglinya nito. Diba? So, nakita po, mir ko siya ng ganang taon siguro. Pag-return bout, ako siya ipanagag. Miss Mir. No? So, muna, no? Pero di siya bahay at nagatuburan. No, kami duha mo na ako'y meal, siya bias ano man. Kuman sa kong termino, siya po nag-meal. Pagkahuman, kita ninyo kung saan hita po. Diba? Sa tuburan. So, ang mga tuburan, sa kita ng bias. So, na ito sa tuburan, madlok ang mga tao, maring tuburan. Hindi ko IPA daw. Ba't karoon, ang sabi nito sa tuburan? Ang 2019, ang biruan na ka. Nagsaka, makikan sa 2010, usap. Antod nga, nagkang nausap. Usap ang luksod, nausap ang political system, nausap ang peace order, imbes na unang mahadlok ba rin, karong ganahan na Islam rin. Bisan sa educational system, usap, nagkang nausap, no? Ang luksod, nausap. Ang asset na to, naam na sa record, ako nagsulit ito sa suma na to, no? Atong asset is 90.80 eh. No, na sa record. Pagka last year, 2023, is 1.5 billion. So, pila man? 1,508% ang growth nimo. Nga naman na, tungkol kayo na open, daghang negosyante ni sulod. Dili pa na mao. Daghang pa kayo negosyante ko sa tuburan. Ano man, nakahibaw man sila na suod sila tuburan. Walay mangayog nila. Dili sila kuktan sa tingin. Sa tuwa ni suod mo din eh. Bisa ko sa kanako ko yung mangayog ninyo. Dito minibais na niya sa so, ni Ramon ang ito sa Ortigas. Ano siya, Mayor, mag-invest sa bayan. Sir, maraming salamat. Basta tandaan mo, sir. Sa bayan namin, kahit sintaon mo lang mga okay na, di ba? At kung sa mga internet sa uban, pila ka, no? Labi money, ba't sa to, wala ka. Pakiusap lang, sir. 70-80% sa mga empleyado ng taga-tuburan. So, inaan namin sa yuyo, yung mga empleyado. Di ba?
Indot kayo, no? Ilan man kapag empleyado na? Siguro, di na mo minus sa 3 minutes COVID, ako po na yan, no? Karong kaya, kung nurot ng kasabi, permanent yung talo, no? Kahit 200 hectares na ilang planta ng buhato. So, ato na do, siguro, kung ako na chance na siguro, madayon na, ganyan, nakatubog mo siya siguro mo atong sa 25. Nagkaroon breaking ta sa atong socialized housing, di ba? Nindot kayo na ito socialized housing, 2,800 per month ang first 5 years. No? Unya, ang imuhang balay, 27 square meters. Kumplito. May CR, may piling kama, may room, gamay, hindi pagkuman. Kumplito siya. No? Disente pamahay. No? Ang nakita ko kay President BBM na siya. Pamana, 4PH. No? Pambansang pabahay Pilipino program, no? Kang President BBM na. So, kita yung pinakauna na mabutangan nilang project. True pag-ibig na siya. Isa itong interesado, labi na sa itong barangay managers, kakita na ba yung panana mo, pre-qualify at itong opisina? Dapat, membro ka sa pag-ibig. Kung senior citizen ka, imo ang anak. Anak maestra, automatic na member siya sa pag-ibig. Mukalipay siya anak. No? Siya ma-apply. Di lang kita kay citizen naman ta. Nya kung dili, huwag kayo membro. Nya na kay tindahan, maikang kita. Nya imong anak, tuas gawas pa panangitan. Nasa kitawag one-time membership. Maikang 2 years. Member ka na. Pwede ka nang mukalipay. No? Anang 3,800 per month. So, wala siya. Tulog ka 6 story. So, imong atis niya mausap. Di na puro kay Mito. Barangay Mangga. Puro kay Mito. Barangay Alegria. Sa may imong atis niya. Room number 25. Room na, ano? Tukan na siya. Kung naka sa door, room 521, no? Ika-21 floor. No? Yan. Ngayon lang nindot niya na mahalan. Tanan karon at least magka-istoryahan na itang kukubildo ta kay daghan pa kayo may nindot na planos tuburan. Nindot kung mapahimos na nato, pahimusan sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Yan. Kita na itong tuburan, pura-buyag lang, kung tinindutan na dyan. Kumpara mo sa upang lugar, may city po, kay bawata na haom kay siya diha. Mundo bata pa lang tagaan siya kayo. Gani, unfairness ay haso po dapat unta, no? Kaya dapat unta magligaw-ligaw pa na siya. Pagkaroon, di na siya mag-ulitaw, dito siya ka-matured. Pero buutan mo kaya siya yun. Pareham na siya siyang papa. Na akong papa, ako, handog ka no, padyugo uyang, no? Ako rin asawa yung taon, no? Iman-iman ninyo ba siya? One woman man, no? O pa na sa city. Yan, uyab. Grade 8 mo, no? Grade 9. Hantog ka ron. Huwag siya kitaglain, no? Liwat pa siya siyang papa, no? May muntag po sa. So, mga ona ta.